Building Center sa Salinas Drive. Nag-pick up kami ng pagkain sa SSY. Ito ang pagkain na i-deliver namin sa Chunghwa Hospital. At makikita ko ang building na SSY. Ito ang building na SSY. Yan. At dyan kami sa Jolly Babo nag-pick up ng pagkain. At papunta kami sa Chunghwa Hospital. George, ma.
Sa duha ba? Okay, nandito na kami sa Chunghwa Hospital, guys. Ayan, sa harap ko yun ang Chunghwa Hospital. Ayan. Doon naman sa dulo ang Chunghwa Medical Mall. Okay, guys. At magpapaalam na kami. Hanggang dito na lang kami sa live ko, si Buwan Rider. Thank you for watching. Thank you so much. Bye-bye.